Kung ano na ako. Kaya mo ito. Pero sarap na rin yan. Hindi na ito. Yan. Baligi ka? Hindi ang king up to. Baliwan mo doon din. Dalawang sapad. Kung mga pilang bagala, ibig dito sa akin. Nakawalan po natin yung jeep. Dire nga lang, natulog natin yung jeep. Talagang good kami. Kung wala na pinyang gawa, bit sa sana. Hindi madalagang ako, di kami nagkaroon. Pinapagkita natin. Kung wala na pinyang ulo dito, bit sa sana. Hindi ko naman yung kakaon. Bukas para sa kawalan sa inyo. Hindi ko talaga dito rin. Sige, ka lang 750 po. pero yung makapasa, sumapakan, at sumangalatag kayo, mga pinya, islang lang mo, pwede. Ulo, bits. Wala sa lata. Wala sa nangaling sa lata, oh. Pero pag sa nakabalik ako, ito sa parang nasa coach, kasi marami Nakalaw po kami. Bayad na raw na eh. Barren. Ada po. Wala lang siya lang. Ada na biyami. Ada na biyami. Biyami na. Kung dati bits na na. Muna bahay na. Alam niya ba yan na? Basta ito batang mo naman. Hari. Ato ko sa kamon? Ako na ng mga labahan. Sinigta na mo? Ito na ang pagkakalaban na. Ako na labahan. Ano doon, papatol ka dito? Buwan na rin. Batag sa kabintis. Buko ba naman luto nga kayo? Batag, pumasok ilong-ilong. Sa pado. Ilong talaga. Pag ilog, ilog ba? Ilong ka na nasang kapling Kapir ka? Hindi ka mo nagawa sa bilang. Pag ilog, dili na magbakal. Ay, dyan na lang ang ate. Ay, dyan mo na sila dito. I-type na lang niya.
Sana wala sa rice. Batas sa malangan mo. Kukuha talaga. Pinya. Batas, pinya. Ano yung ano? Yes, size. Dahil lang sa kutsilyo ko. Sa iskada, patang. Okay, may may Baka doon. Ayan. Papamenda. Ano ka ba? Ikaw ka tadi malawag. Pagbukas. Nas, wala. Oo, mas. Wala yung ginagamit ko kayo. Sana di ka rin natin. Talawag niya. Mga marin. Kanay ka baka. Ay, napakuha na akong magkaon. Wala yung ginagamit ko. Amo nag-engage. Sorry. Oh, yan mo lang. Pag-alagay ka natin magkaon, di ka nagkaon. Kundi ay sura ah. Susara ka kaya. Isa, amo din sa tulo ko kung Grabe ba tigba? Sabay na. Dito pagkara alagay tayo ni Bongbong, di talaga napakmit si Ilgi. Kaya. Naabot kaya. Yan, ikaw naman kaya. Ano siya? Ha? Ikaman din pagkaon na. Alsaon mo na sa nada. Kung sa karton. I-review mo na sa wala tayong mag-pen Bob. Ako yan, ang malakas ang Hindi ako pagkulang na mito. ay, Baka gusto mo makaliya. yeah. Tumula lang ka. Pag ikaw nakamaliod mo. Hindi ko sa project na iba. Kaya pala nagkaya akong magkaon GI. Kailangan yung mga tandaan. Sabi na sa tinustos. Kaya pala nagkakaroon kami yung bisura. Dana. Dana. Shout out sa 1 viewers. Pashare mo na naman dito. Dada, dito. Meron ba eh? Yo. Sana all busy. Kuya Rene na ako. Shout out Kuya Rene. Sana all busy. Dito talaga ni Kuya Rene. Sana kapit ka ni. Ang taga Bacolod City. Dami. Kuya, Dana na? Shout out Kuya Rene. Shout out. Yo! Yo! Pinawagay ako eh. Ako na. Alimat mo na turuan. Yo! Tingnan mo. Gaman ako mo magpumpa. Kaya okay. Pero wala inaanak ako. Hindi ka magkakaroon. Kayo ka, uga ka na yan sa group. Gusto na niya may party. Yun ko. Ha? Kapit na lang dyan. Sorry. Narinig sa'yo ng traffic. Wala lang. Nagdag-dag daw.
Ay, ilagay mo ako. Sari na kanan mo. May ka na? Nag-upload naman. Ang mga recipe, alam sa to. Hindi sa to ko, dami. Ha? Kung sa to kayo. Hindi, suklok dito. Buwang na ito, ma. So, ano? Hindi ba, ma? Kung man naging mga kaligari na kami, basta sa ako lahat. Mga paabang may sadahan. Kaya nga ni, nabagulasan na at pinakami ko dito. Anak. No. Yabi, ako pala nga ka mo sa dito. Side. Kaya ka na. Asa ta kay Joby? Kay Joby, ako din na si Joby. Sabi, yan. Uy, ma, ganyan sabi na kami biglang. Ako din na si Joby. Gusto yung mga ito siya tulungan, ha? Sarap mo. Ha? Kaya talaga sa sa'yo mo. Sabay pa lang gawin ka. Balik man sa Ha? Balik. Mula yan, pista mo sa. Sabayan ka mo di ka nagwawat sa. Bilang yan. Upload na pala, Nico. Tira. Aod ma. Sundong. Alam mo, Chilio. I don't know. Bukan ka na tinapos. Oh, sige. Mo darat stilis. Utang mo kaya sa kasal sa anak ko. Jadi ano yun? Asa? Dada, ano na yung ipalos lahat. Ilos niya sa inuman. Mama, agad. Ay, ito pala. Agad ko naman eh. So, anak-anak mo pala ako stainless pag-iibusan. Ako sa kanila. Mari, masarap.
Hirap. Ilan? Lang ko sa balikan dito. Kurang ko din sa ako na yun. Lang ko ba yan? Kuya RJ! Share po. Lumpia. Lugayin mo ka ba? Ano, wag na? Lugayin mo. Pwede ama. Baka na naman. So, dati ka na nagkabukos. Kung daw ka dali. Oo naman kaya. Dawan hindi luwas. Pag ko ba naman lugar ng pusa? Ang ganda na ako. Pati yung magsalati yan, sinahan ka mo. Ito yung mga plato. Ito yung Ako pa ng plato. Ako yung ano. kaya mapariwa yan sa dilay na yung pwede na so utang ko sa Diyos. Gusto na kababay din po anak sa akin sa standard na sana. Ano pa yan sa mga kwani? Ano ko lang yung ikante? Ano sana? Di ba ako kaya kapuha? Ay, nagpumayos bigla. Nagbong bigla sa may chinchin. Nag-7 kayo na. Tinuna ko. Parang kami nung so, nagmarag ako ito. Bigla-bigla mo talaga. Laglag lang mo sa akin. Hirap na. Ikaw po naman. Ang hila raw, ang hila ko. Hindi pa kayo nalaglag lang sa kanila. Mas maganda. Oh! Niridi ko makuha. Kami. Para po mo. Lalit. Ngayon. Lalit ka mo. Lalit. Sabi ko sa'yo, huwag na lang Iba na yan, ito muna nanik. Ito muna yan. Parang ginawa. Kaya ka man. Wala na, magpamatay. Lalit ko po na. Patingin ka. Yan. Sige, pa nag-work.
Darang-darang may ko halogin. Ha? Halogin. Ay, bukod. Ipakasal mo sa ipatuloy ko yung kaya. Aroganan. Stop ka na lang pero. Dapat na lala. Pasas pinya. Batag. Pasas pinya batag. Ano ba? Pasas pinya batag. Pasas sa diha ko ngayon na pasas batag. Ano talod ko diha? Tapos magdaga. Hindi nakakamatay minsan. Dalawang tulong adlaw. Hindi mo na isipin mo na ibubulo. Ito karugan mo wala. Ako ano mag-end na ka sa tulungan. Ano ka na? Hindi ka na kumakaya. Madalag pati ka mo magalay. Alive na alive. Ano na andan? Ano na raw ni Nicole may nasa. Isap na lang ako. Ako hindi ko sanda. Sabi ko po no, sabi ng kani mo natin. Ay ko alo, princess nag-send na. Kusagado na ipatudar. Ano mo sa ganito? May karakaw ko, karapagkanta ako ni Ruth. Ay, kamuya naman yung baby. Oh, ay, siya. Para sa Jenny, bago para ng kaya. Buhay ko kasi ang TV para ilutuan. Okay, Kuya Pete, si Kuya Batag. Yadi ka na ito nagbukal sa anak. Sabi niya, okay ko na yung game. Luwas ka nung kailangan ka lang. Gusto mo niya? Sabi ko sa anak, ha? So, tuloy yung una ka na naman. Puro. Sure, infant. Kaya ko ba? Ano na pag ngayon ng bata? Okay. Sino ano? Nalagay mo, ano ba sa bago? Sa motor? Tapos, puta na na. Sinabi kayo sa mga... Oo, nakulit. Nakalive, nakalive. Pero kung mabilan, Uya! Hindi yan. Hindi, nagkakaroon na kayo. Baka abutol. Wala na. Hindi kami ba? Ano ba lang yung Pinya, nagpadala ka naman dyan? Ganyan nakapata. Pasok ka. Ay, nagkatapisan. Okay, kung pag-aapin niya, tawakan ka. Ibang point. Tawag sa akin, no? Ano, kumit. Ha? Yung camera, nag-share ko na. Ay, Jason, okay na pala na to. Yung biyaon. Ano na to? Shoutout Kuya Romel Asbi. Pa! Kuya Romel Asbi, shoutout. Gandang gabi sa inyo, sabi ni Kuya Rene. Marang Ako
Ako na lang mag-isa dito ah. Kuya Romel, Asbi, shout out. Tapos magkakalimut na tagtan. Ha? Daw. Kuya Romel. Shout out kay Ramil. Kaya Rini. Nalubot yung cellphone ko kanina. Yan, may jacket ka na, Kuya Romel. Busy po, busy. Pinapaganda ko sa'yo ni Bongbong. Ganyan ka na lang. Mga dito magtatago ako, min. Magtatago ako. Dapat ka, patindog mo sana. Ay, nabaak. Patay ba yan? Magamay ka, tulong lang. Pag inusos, oo nga. Siriya iwas. Dapat kita doon. Malaro ko na, di matatanggal. Adi ka wa, pulo. Pa? Adi pulo, di matatanggal. Ang pupunti ka lang. Siguro man naman, traffic. May kuwatan. Ano po, guys, ka? Wala sa kapo. Ano yan, ano yan? Ano kung wala din sa side ko? Oh. Ano kung kablusi? Iwas na ito. Iwas. Ano, kasalawin po? Hindi, mangkin na. Mangkin na, kasalawin. Sana. Basta importante. Wow, pinumul. Laking buhay ko yung ako. Tataunayin ko. Dami ka ano to? Oh, yun. Nakauyan ko ni Pagtata. Iya aga na. Oh, yun. Yan na, yan pa yung sura mo. Iyaman ko ng gana. Hi, Raider. Kumain, di ko kain ng rice. Kain na? Kain? Ay, wow, yay! Yay, very good na toy. Rice doon ha? Wow. Ate, pero isang taon na di mo nga yan? Pa? Kala ka muna. Ay, wala ka bibig. Isang manguda ako, mate. Isang manguda. Oh,
Hindi mo kaya na babay na nakakuha kaya. Unlimit. Kung ano lang kaya ang kanina ba? Nakabotang pa niya. Diyan. Shout out, Kuya Rene. Mega love shout out, Romel. Pindutan mo lang ang screen. Pag gusto mabay daw ng comment. Susan pa ka dali. Pwede na bilang ito. Diretsukan ka. Ha? Pwede na bilang. So, naka-live bago? Hindi mo na. Save na to. Pagod na mo. Ano yan? Sabi kaya rin eh. Okay lang pa rin Jason. Okay lang po na pa rin Jason. Ipindutan mo di alas. Shout out Rickson, Gabarda. Mega love shout out. Pasensya na po kayo, hindi ko na babasa yung ano yung kasi busy tayo. Tapos dating ulos, nakakarinig na eh. Kaya Papa? Wow. Yummy. Ay, dapat pala sila. Baka electric pan pa yan, may nakapasutong. Halika. Beans. Ibabad ninyo ko ah. Huwag ko na bago. Kuya Rene, okay lang, parang Jason TV. Kuya Rickson Gabarda, shout out. 3 na lang pasok na kayo. 3 na lang. Shout out 4 na nakanood. Kuya Rickson, bigyan kita ng jacket. Ang guna pala. Binigyan ko na yan. Yo. Share mo sa community mo. Copy mo sa lalim ako sa mga to. Grateful, mag-grateful. Oh, no.
Yeah. Yummy. Yummy. Elbow though. Pero, yung rice. Bago nag-call eh. Ayun. Sa single TV yung dali kong naman. Yo, yo, yo! Kuya Romel Asby. Sabi ni Kuya Rene. Nagiging busy sa ano? Sa barbershop. Magbilang ang gulang ng nood kami. Yo, yo, yo sa lahat. Top 5 viewers. Salamat po sa suporta nyo. Mahal na Team Paway. Ano ba ba nila? Bayad. Ikaw, din pa rin ikaw. Rice? Yeah. Yummy. U-bolt. U-bolt. Sasabawan natin itong mga Hindi na kaya ng ano. Itak. U-bolt. Sasabaw tayo. Masabaw. Sabaw. Nabiyak na yung ano. Tanggalan ko. Kaya dapat sa Oo. nakaantabay, nababayadan ako. Nagkadalawa oh. Nabiyak ko eh. Sobrang tigas ng ano. Ne, sweet tabay mo doon. Saka ka baga. Kasi specific. Nabiyak pa. Oh, parang kakunti yung kaldereta natin. Yun na yan. Aray sa Wala lang yun ah. Ito, kaya na lang natin ito. Sabawan. U-bolt. Pang-magas. U-bolt. Ano na natin ang sa Nabibiyak ng ano. Lagi. Kalan. Magatan na. Ba? Sabawan ka na dyan. U-bolt. U-bolt. Oh. Nakamanyay ko. Wala to. Ito yung wala sa akin. Sila pa rin. Maximo. Talagang suka. Yung igado naman yung bibirahin natin. Ako man masya to. Pag kinaroon ka na talaga, makakatalag. Umutod ko na da. Makakatalag ka lang yung narong ngayon. Magkaulo. Wala po. Pa. Jangan. Siya puro ka lang. Ito na sundang.
Wala. Wala di kaldereta. Nagkali si Mama ano na. Wala. Wala kaldereta. Aligin mo ba natin nakita? Aligin pa ba? Aligin pa ba? Bawal sa'yo sa aligin. Ako ba? Wala na yun. Kaya ba yan? Ano gusto ka? Tulong ka rin, mas. Tulong. Suklon mo. Ayun. Pati yung... Yan. Sabi ba? Puro. Nabilig yung... Nandun yung sino? Mga purong doon. Puro nga. Purong kasabagan. Ito rin tayo, may kaldereta. Tingnan. Igudumas dahil. Magandang gato. Yan, kaldereta na. Ay, may gusulti na kayo. May gusulti na ko. Wala, may doon tayo yan. Ano saan yun si kuparin niyo? Ay, pinaglat to. Wala sa Magulat na big. Lumot. Wag no. Ay, bakit hindi yung tangan sa init? General. Ya. Ito kitchen. Ano mo ito kitchen? Lang galing na tangan ni Ate ah. Ada makakuha na. Mga turong. May bagong ba rin? Saya. Dating pila na din lumpia. Timplado na yan. Lumpia sa Pilipi. Ilagyan mo lang. Papakalikat eh. Wala mo na ilog. Siguro mga... Ha? Dating magkakaroon nga siya ng phone. Nasi, dito ilan? Amo na siya. Yan eh. Dito na yung mga uwaka dito. Ang tani sa isla. Ay, ako pupunta ko dapat. Bubal. Kaya Ate Midi yan. Ito na lang. Nagkano siya, Jim? Ganda na naman. Ayan, magkano na kita. Ika doon na po yung ano. Babalatan natin. Dapat ganitong oras nakamarinate na sa amin. Basta yung itak, bumigay yun. Sobrang tigas nung ano, kaya di ko na sinama yung iba. Bumigay yung itak natin. Sayang yung dato. Nak! Shoutout ka na! Nak! Shoutout! Nak, magkita ka! Magkita ka sa ano? Sa live ko. Hi mga vloggers! Welcome to my channel! Nak! Magkita ka sa live ko na. Ito pala yung asawa ko. Ito yung anak ko. What's up mga par? Hay ka. Yan yung asawa ko. What's up mga par? Yung di man may nasa vlog. Sabi mo, hi vlog. Pero sabi mo, hi vlog.
Oh, wait. Ano ang tingin mo sa liha ng R, no? Sabi mo nga daw daw, R. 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 Sabi mo nga, hi guys. Sabi mo, hi guys. Oh, hi guys. Sabi mo na, hi guys. Very good na yun sa iso na nagsusulat na siya. Ay, ito yung very good. So, pero, diyan mo na nakalimutan na. Nagpipilit pa si Rafi amin. Hindi, wala ba? May nakabuan. Wala. Ha? Mega love shoutout sa 6 million viewers. Madami na. So, madami na sila. Rexon, Gabarda. Pasiramon Moson, Tamimista Kusiton. Rexon, Gabarda. Oo nga ni. Sige. Yo, yo, yo. Team Pahuway sa Kalam. Boom. Yeah. Kuya Rene. Sirpak siya. Ha? Pase Ramon Moson, Tamimista Kusiton sa Silong Sana. May na po kamo. Salamat po sa pag-antabay. Pinabalikan kay Abi. Ay, maipakabayo. Wow. Ito luwa sa akin. Hello? Sabi mo ko ng puti. Mega love shoutout sa 7 million viewers. Standby lang. Para sa WH natin mga par. Dodoy. Ayun na. Doon na. Beng, nakaw na kami. Si Gray, si Magmag, si... Si Bibo. Siguro may balabot sa dili na ba? Wala di kami lupit. Si Kopi. Wala di ko tayo mawag kami ko kasaw. Aliwan lover ito, pero mas Baka mo ako yun naman.
pag-asok umalis. Hindi ko na ito mapagpapagpapag. Ikaw. Hindi ako iisip na ako. Pero si alam eh. Ito nag-iibo sa tulong, di mo na Para sa kuha makatis. ano eh, gano'n pong magtitinda. Oo. Ako na, kanaya ko niya ko. Ako pala kung sila nasabi ko, pero kung pwede ko talaga sinalalawa sa nakababay dito. Pero sa dabuha. Pwede na dyan na mag-video. Pwede na kayo na makakanta. Sabi kita video. Kung ba't ganyan yung gawin bilog sa na? Nagdamagan na sa na. Nagpuna naman ni Ano yung video ko? Mapulit ko na naman. Sige, alam mo yun. Bakit pupunta ako ng tira ko? Basta kakain ng video.
Ayun natin. Alam mo yung pinapagpali? Putan na pangali karot sa dia. Ika do. Kulay na. Ako man lang po kung alam mo, focus pa na mga Kumiskwila ba? Kumiskwila. yung mga bagay makahan. Gasan. Ano ba ka pag alas kasi hindi na alis. Forty-five ko na usad ko niya. 45. Pwede Sa na. lata? Ah, Sige na. pwede na yan. So, sa labo yan. Sa labuo. Diyan sa pangsa. Pero darang hinta po. Magkapapatag. Kung kaya ko pinya dalawa. Kung kaya po sa batag. Nakabakal daw yung kalibo. Ano ka sabi yun? Dalawang pinya. Ibat mo tadi ah. Indus ka na mga konsilyon. Ay, nakalive pa rin. Hindi ka magkurbat ka. Ano na? Kaya nasa ito, hindi niya Pero hindi na talaga yung
Tapos, paminta. Picture mo ito. Itlog na sa loob. Tapos, balat. Hindi, ginawin ko mag-iit ko. Ang tinda ko, hindi ko sa mga Ha? Hindi na. Wala na magitugan. basta marayang bukas at ang ginagaw. Pero ang importante ka kasal, ay ang matalang masira, wag ko kong sige. Maray na? Wala naman ang radio oras sa dara sili, lang daling mo. Pagkalang sinama na sili. At data paminta gitong dapon. Dakulan. Napaminta. Paminta. Ano pa? Pinagitugan? Wala ka. Lugar pa? Wala ka nang kumain. Gasak na natin. Ako nga ni, pag pantinda, siguro na yun. Papansin na siya. Siguro ko sa... Sudah rami, adi. Ay? Pero mulai. Mabait ako. Shout out. Yun. Nandiyan pa pala kayo. Yun. Ano lolo? Be? Ano lolo? Hindi na ngayon lumanamitan. Nakakal Kobe, mana ibus, ang dala na sana ka, naging maka-corona ni Kantinita. Sabi sa mga anak ko, balik ko kagad sa di, maraming po na yan. Kasi nung malatanda na. Wala mo sa ano, hindi ba yan?
Ha? Kinantok na ba kasi ko? Ha? Kinantok na si Kuya Rene. Babay na ba? Okay po. Kinantok na. Ano to? Sige po. Salamat. Manonood. Yo sa lahat. Tatlong naka-tune in. Magpaparaan na. Magpaparaan na. Hindi na ako upload. Ay? Ano? Ako na, hindi na nag-upload. Dami kasing customer yan. Saan? Lalay ko na. Tama, sige na sir. Vlog na ako kaya ay dahil naman. Ang kabagat ko. Wala na kami talaga. Pwede naman ba? Pwede naging nangyari. Pwede yan. Buksan ko. Oo nga parang gini. Yan, ang kabagat additional. Ikaw mo na. Dito may Masaya na raw. Pwede na yun. Ulit ko man ka. Bisar sa asin hindi. Ay, dit. Tali atin. Ayo day sa dit. Adi? Adi? Adi. Pero yun sinan na yan. Ha? Namitan mo. Tanang. Masaway pa. Pwede naman pagbuhat. Kumandat sa mga mata. Buwa pa. Disaster pa. Basta tulos ko na rin. Salamat. Laro mo naman kung sinang laro ni Chris. Sabi ko pula, ilaw mo na rin dyan. Pala mo na. Midnight man si ko. Midnight man si Kuya Mel. Mel. Gusto ka na kung nag-beep Yan na sana di ma. Kasi yung manan, abi ulan, nagbibon pa ka. Ha? Imis na ba ako no? Sa silong. Imis na nga ako nito doon mga silong.
kutsilyo ka ng mantik ko na rin. Okay. Ilang oras na, di? Oh, nagdalawa na pala. Nagdalawa. 1 oras and 11 minutes. Dan, problema dahil ang oras. Wala yun na. Pakuha, hanggang saan? Silipon mo, ano mo sa man? Kalubat ka. Sagat pa sobre. Pero, Power bank. Wala na content. Yeah. Ayun. Sari ko sa neighborhood. Sa itong lugar ninyo, neighborhood. Neighborhood na di. Kuya Jeff. Neighborhood. Neighborhood po. Shout out. Kuya Jeff Vlog. Sa neighborhood, Disperas Ngawan. Yes, taod ma. Kaya, nagkukota-kota. Florida jacket. Dapat. At moderator, ano siya lang, ano? Ah. Pista pala siton mga pinsan ni Papa sa neighborhood. Abinal Sarayok. Abinal Sarayok. Kailan? Pwede. Ang mga kusado yun, no? Ang kusado yung mga abinal. Saryo. Dito mo ba? Ang dala na dito sa pagkakundi. Ang mga kuwampa di ka ayam. Oh. Hadi-hadi palamisa. Hadi naman. Tuwa. Ito parang batangan ng altero. Ang batal tapos namin ito na. Ang mga tulo na di. Itang takas dito ko. Sa buka takas. Ay, basta namin nila.
Ha? Sabi, basta na ninyo yan, alingan. Hindi na kami susunod. Hindi na mo ako, maubasan na maubasan. Ginagamit pa ako. Pag-usad. Palakot kayo nag-titinda sa kasama.
So, si Nini, okay na mag-live na, no? Kanta? Di? Ha? Four. One. Eight. Eight. Si Elpides raw. Abinal na agam sa Elpides, kagawad. Gregorio Sariam. Si Tanggorio Sariam. Tang William. Pinsan manan na mo. Elpides.
Ma, sir, sumali ma. Tas na. Saan sinelas? Saan ka, Tol? Ah, Dito sa location ko, sa nalang ako na ito. Salamat, salamat. Happy Fiesta. Yun. Jeep Vlog. Happy Fiesta. Shout out. Watching from Brunei. Shout out. Layo. Jeep Vlog Saan naman ito? from Brunei. Wala ko natanggal. Makabot na ko. Sino-sino sa dal. Ay, iban na saan sa gym? May, hindi ako. Brunei pa lang, sa Brunei nito. Ikaw pala, pinsan ko lang niya. Pinsan niya, pamilis niya. Pang-Goryo. Brunei yun, tibong masali. Oo. Kaya to at watching from Brunei. Happy Fiesta na lang. Salamat, Kuya Jeff Vlog. Pagkasari ko na eh. May jacket. Ag ko na. Saan mas makalo dagdag to? Ha? sige na ko natandaan na sir. Ah? Nagkawan sa mukha. Salamat, Kuya Jeep. Marigots na magsangli. Ha? Ha? Talaga? Lulog mo dyan. Huwag ka na ba ito? Salamat sa pag-antabay. Huwag ka na ba ito?
Ito na parang good po na nabili kayo lang. Parang good. Rangga. Masama lang galing. Pagpaanohan ka. May mga gamit mas. Ha? Sarang. Langgana o dama? Puro gamit at langgana. San Vicente. San Vicente ba to ako? Set ba? Taga San Vicente pala niya. Tapos nasa Puronay din yung... San Vicente ba to? Watching from Brunei. San Vicente. Watching from Brunei. Ano yan? Ganun? San Vicente ba to ako? Oh. Dala? Nabayad mo nga sa disposable ma? Disposable? Dala. Lupit salita. Minsan. Yan. Ano to? Lana. Ano yan? Nagtawag sa nalan. Hindi mo na di mo. Sabi mo malad to. So, sili? Oo. Ay, this to tindahan.
Ay. DJ. Tema. Ay, bawasin mo ito kalap. Kaya na. Lalo to lang to. Kilamsan na. Ha? Teman-teman melakukan ini. Hindi lang niya ito. Oh, hindi lang alis. Hindi ko na ginagawa. Kailan ko mag-confession? Siya po, ang tagay mo. Ay, wala ka tayo. Laman ko. Tubig ang mainit. Kaya isunin, plastic pa ka. Parang pagpupuwa. Oo. Glasses. Dalawa to. Dawa pala naman dapat agad. Bukan sa rin ng buwan. Mga ilong na pati. Diba? Kaya. Kaya nga, nung magsulong ka mo. Agpo pa ka mo mantika. Yung mantika pa. Ha? Pagkakuha. Pagkakuha. Taturunon dito. Mantika. Oh, dama. Ay, iyo, garo ini. Ha? Damo ini. Dali ako kami na bayan na ako eh. Hindi ko na mag-iayos ko. Pag binayan ako, ano, may ka ng problema. Kaya na binayan. Malas talaga mo itong magbantay.
Pero pwede pa ba ito? Pwede pa ito? Ha? Mawala. Kita. Kalau sini tampan sini regalo. Ha? Pulos pa lang siya. Kumalag, dali mo na lang nagdala, umulat. Pagka na pagtindog kumagaan, kurado. Ginawa ko. Pinampisan. Ito ko tawag eh. Hindi ako makali. Sorbo! May wala. Tama pa naman kayo ng isa. Tari mong isip na pagkakayaran mo ka dyan. Ha? Sabi lang. Yung mga pa yung kanila na kuha, ma. May putahan ka ibos. Pero yan naman kuha mo. Nalingaw mo. Hindi ka nga mo. May putahan ka ibos. Lang ba kablang ko nito mag-iisip mo? At pa sumasali ka. Yo. Pada ulbag ah. 3 million. Meron sa 3 million viewers. Bang, matay. Hindi mo kita na matay. Ikot sa inyo. Ay, mapalali ka ninyo. Salad. Ubos ko na ba na? Mapala. Alam niya ako raw po. Pero kali din na bukas man ko. Lagi pa ba ako? Kaya na ka. Pag mabot ka na.
Karen. Char. Ayo, hindi ko to silang kawas. Amon, sasawa pa. Mga dayan na sila ka. Ano doktor ko sa... Tama na bang isay? Ay, Wala, tignan na yan. wala na siya naman. Kulang lang. Apa na sila? Nasibang na namin kinakumahan ng buhay. Manang mga tao. Ilang oras na yan? Shout out, 8 million viewers. Nakalive pa rin pa ako. Kaya rin eh. Nagtitira. Rinante, Dinamo, Idol, Quezon. Inimbitahan po nila yun. Pupunta po yun si Jerica. Jacket. Hindi ko na siya nangaya. Ako, isa yung jaketan. Udas ko, men. Ha? Ako na ka dyan. Hindi ko nga. Ayaw ko is. Hindi makatulog. Sila yun is. Kaya rin may pag-alcohol. Ayaw. Hindi ko na sila nangaya. Pupuyat-puyat yan muna. Kuya Rini. Patay. Ako yung Dahil itong tabo-tabo natin. Ito na, susunod natin yung atay. Ay, kaya, patay. Tahu lagi Papa? Pwede yan eh. Ako pa, sa dating na bukas. Ginaran, kita. Kuya, isa. Ako rin din dito. Kami niya, ikot ba nga ito na kami? Barato nga. Salamat kayo. Wala, sa ibang saan natin yung usad. Tapos nagpinong-pinong yun.
Order dulu ah. Saran. Untuk. Apa kan? Pero wala magsulat. Marami kakasulat ay. Eric mo na. Hindi mo na muna pagsulat. Iiputang mo na ka muna. Share out. Ay, ano mo pala? Walang tulugan po talaga to, Kuya Ernie. Huwag na magtug. Magluluto pa ako. Yung pinagkakaroon kong mga branch. Pagkatapos ko ito, magmamarinig. Cowbell. Jersey or cowbell. Salamat, salamat. Tsaka, kaya nga, sabi ko, sasabihin ako kagabakado. Kaya raw. Hindi, ako kaya kang susad. Ito, equivalent lang pa na. Di ba may yung binibili ko? Equivalent lang ka sa usad. Ano ka? Kaya, Hindi season, so ano? Wala nga. Pero sa tayo na ay, wala po na yung season. Hindi, daw, buko ng season. Basta ano. Hindi ko, hindi kaya, di ba sabi ko, so, di ba sabi na baka namang tao kaya, ah? Yan, dalawa nun. 95 ako, sa 85. Magkano rin? Nasa dami. Inapunta din sa... Wala ka din. Parang kaya. Basta inapunta din sa 400. Kasi parang din. Hindi mo na. Ayun na po kami. Hindi, pero kasi isunod to. So, dati ba ang ginagawa siya? So, iba ang garihan. Akala ko ba yung season? Nagkala ko ba ito yung season? Nagkala ko po season. Ako, nung sanayan sa buko. Tapos sabi nga niya, sabi ko, gulaman. Walang tulugan ba? Game. Si Kuya Rene. Bagong gawa. Renante, Linabok, Mega Love shout out. Idol Jason, sana imbitahan mo si Rika. Pero baka-reject pa. Pero tadi ko mo jaketa na. I-reject pa rin. Ito pinakalit ko pa. Sabi ko ba sabi? Ano ba ka? Sa pangayaan ko na. At dapat ako na lang. Di man najajakitan. Kaya sa babatag. Nagbubatag. Ada. Ha? Di ba nag-restante? Ulang. Ako ba ako regis? Kaya naman ko, sa una ko, na umaon ko kanya kung ano nga nakususi. So, productive. Pinahintaan ko muna kung paano, sabi ko kasusunugan, ay pakabulan ko kayo anong size. Kaya sabi ko, ano nga, sa kasabi ko, dinapatigan ako na naka-online. Wala sa pamagay yan. Ay, di na Diyan pandai. siya, nakaka-count sa yan, ah. Diyan sa mama, no one. Hindi yan. Di na pandai. Ikaw pa, di na pa-online. Dire, nagulat ako tadi dia. Tingnan mo, meron akong chat. Sabi ko, Ay, napakal ko. Di ko bago pang bahas na sila online. hindi ay minking amo nga na paan na ba kang piling pa hamulan na lang. Magpapaano ko. Sabi ko, binigyan ako ko niya. Binigyan ko sa resibo. Sabi ko, piling ko sa salit. Kaya sinat ko pa na iya. Tangan, papakarot ako. Kaya mo, hindi ka pumaroon na piling. Nagpapakan. Nana yung that picture. O, sali gusto ko. Pipicture na niya. Akala ko kasi, alam ko na video. Dati ko ganyan. Hindi ako bumasapag sa iya. Dapat hindi ko siya yung kalimutan. Dalawang po. Kasi mamaliit po. Ako susa, di balik ako iman ka. Yo, naalam mo, sabihin mo ka. Dali. Dali kaya niya. Mau niya ka sa protest. Dalawang dali. Hindi Nasa dalawang ako dali. talaga ito sa di, posisyon.
Ako talaga kaya ato sa ditgat ko. May malaki po lang yan. Kaya talaga ako na pinakadaan. Sila yan. Tanda ko gati ko. Kamu nakaton. Di na Kaya puro pati yan. Kamu nakan. Kaya nga gusto ko sa season. Nakakaon na nga. Kapilpil baga. Ang yung ablangan, puro cake niya. Inaya, matanda ko sa kanya. Yan yung po sa Kaya wala. siya. Pinya. Yung inaya. Yun. Kamu na tayo ko. Sa ngani ko naman kita yung sala dito ko lang nakikita ko man sanaka. Okay na yun, tapos punta na sa cake. Matuan na lang. Matuan na sa rek. Mamararaot na to. Nasa labas po si Alamid. At si Awhaw nagbabantay ng anong tindahan. Ay, nani siya, wow. Yung nga po hindi ko na lang mo binasan. Hindi ko kaya darwang sa di. Hindi yung ano, akala ko kaya ito mo nagsibaba ka ng baga namin. Ano ka doon sa Alam ko ba hindi ko na rin darwang. Tapos ako man daw man. Kaya na parang simbak ko sa solo. Sorry. Lambot sarap ko sa po. Sa baga, lambot. ganyan po yung kalapitag. Gino ng bulong. Sumatay. Wala. Oh. So, tapos sana kasi, sabi mo, ang pinihintay ko sana, kasi ko, udaman ako, udaman na ako, kasi nag-chat ka to ka na ako namin, udaman ako na baka lasisan, wala na sana, ako na kayo kanayin ko lang. Mas udaman yung sabi ko, akala ko, ayun na baka dagdan ako, sa dinganingan ako, kala ko lang siya, kung na lang. Season pro, Maliit, kung mo sa ko talaga binatag. so hindi yung mas ito na ako, bakanta, ako ko talaga sa pesta, puro sarap niya. Ito di ba ba siya? Kaya na nakuha na yung mati. Mati kaya po mati. Kaya dapat magiging talagang magsalat. Hindi ka namin bakal. Pantay mo lang ang mga di. Kaya mo sa di. Ano pagkikinig sa di? Alam mo ang gawin pagkikinig sa di. So, pagwaon. Sabay-sabay natin. Asan na sa asukan? Ada pa. Mula dun nga. Tanto ka na dyan. Sos Maria. I-charge mo. Ha? Oo, makay talaga. Nakaparamaktan. Ibang na. Ibak na. Me. Ano ba? Ginabong mo din. Daan na sinig. Ito na po. Ito mo. Ate rin. Next naman na ba? Ano, Bi? Palinig ka, Bi? Ano? Ang plastic? Ating plastic ka na? Wala.
Ano? Ano kaya? Sino? Gusto ko ba? Ano mo? Bayar mo sa kunin. Parang ako Ano ka naman mga na? Ay, si Mami, ano? ano wala? Ano, bumibili ng sabon. Bumibili ko ng sabon. Yan lang, kailan ba ako? Pag yung mga sapatos ay paborato. Ha? Sapatos? Plastic? Mga on body. Bulan tabal din ito. Iba ba? Ha? Dito ba? Pinagpipin ka ba? Parang man. Gusto mo magpasa. Batang na, pinalusan lang kaya ka mo. Ma, okay man, ma. Sino na buwan? Dalawa sa naman ba ba? Batang. Ay na. 1, 2. Batang na kasunod. At kabalan. Ayaw mo. Kaya nga ni, usad, dalawa. Saan siya ba? Batang, tagto. Di pa ko. Ay, beto rabi ka sa rula, beto. Pag-mix ang bukat to, ah. Ay, adi pa na. Pwede na na stop. Nice. Kaya oras. May dalawa. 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 Wala. Hindi mo lang lubot dito. Dito na kita big mo aning mukbang ako sabi, tulog lang na kami. Sabi big. Beto ko. Ngad na ni. Adi mo. Sorry na, sa rula. Ako kaya pag di Nandiyan na sa alamid. Hinanap pa ni Kuya Rini. Ay, Kuya Rene. Dahan-dahan sa pag-iwa. Baboy, idol. Baka ano mo kamay. Wala ka pang tulog. Rinanti Linabok. Bigyan po kita ng jacket. Salamat po sa ano. Jeff Vlog, salamat po. 2 hours. Sinti ko na eh. Oo. Ay, kung mo yan. Sa loob. Jeff Vlog. Brunei ko no, Brunei. Di Kuya Rini, di makatulog eh. Bakit? Di rin makatulog. Alam po talaga pag nag-ano, magluluto, walang tulugan. Nung isang araw, umulong rin tayo nagluto sa kinasal. Pagdamag. Salamat po sa pagpasok niyo para po sa kanyang WhatsApp.
Lalagyan natin ng taba yung ano, calderita. Bisa lagi ya? Live. Ha? Kanya din. Umaga na ba? Makabayad ako sa tuloy. So, kauso lang pala, one kakim balda o no? So, one na. So, nagsesensor na ka mga so, kahit makukuha. Baka lagi di ba? Oo. Kauso lang pala ng wala. Pero mahal sana talaga 1,000 plus. Pero okay na. So, magaling bawa. Solo-solo sa Halika. talaga. Imba. Magkano? 1,000. 1,000? 1,000 na 3,000. Ano na po ang mga So, alam mo, isa ang markahan. Nag-ulo na yan. Nag-face detect na. Magsusunod at magsusunod at. Oo. Pati may man? 1,000? May? Search ko. Order mo mo. Nauna sa shop sa akin. Kaya agad na sa nabi, kung mas pawasan. Putol yung ano ko ah. Wala, nilupo. Alamit. Kumuti kasi ikaw. Hindi mo nag-bilbay itong credit mo. Naguna mo tayo itlog? May. So, sibuyas, pakan na. So, malatawan mo. Nanas pa ano. Wala, di pwedeng. Ano mo ka, di ba? Ni Caldereta. Dili tayo gado. Ay, halip mo rin. Tawa rin siya ito, mga pupula. Ano na tamis? Parang putol mo di ano, payo ko. Ah, laki na ito pala na. Tulog na lang. Hindi, i-warm mo yun, i-warm. Bala niya, ma-record mo lang ito. Solo yan? Oo. Kung nakakaganda ka yung positive. Pero ako sinabi, Uy, talaga, di ko po. Kasal ko na ako. Dapat kaya, dalawa naka-send na sa tindahan. Ah. Ah, Sabi siya po. Ha? Sabi. Ito ka. Sorry na. Ako? Bay, nararamdaman. Ang ginagawa raw. Saan si Nicole? Ha?
dasal sa gunting ka ha? Gunting na? Gunting. Dito ko sa gunting. Ha? Tinas na po. Isa rin man or bayad. Pipindot ko. Ano, isipin. Dapat yan. Pidaran. Dan daw pag-iwan ng babo. Ano na yan? Hindi sa dito yung nagkikit na cellphone. Ano ka charge na to, Mi? Full charge na? Okay na ka. Full charge na yun? Naman sa dito ako. At sa dito ako. Iya. Sa dito. Dan pwedeng i-continue kan? Dan pwedeng i-continue kan? Parang nga din. Oo. Big fan ba ko naman na? Ano, palubat naman? Sinasalit na ko sila eh. Pwede din i-click. Pwede yun. Dapat ibang account. Cellphone mo, Ami. Pero baga ang cellphone mo. Ano ako sa chay? Ben, ano ko niya kasama nga sa kaon? I'll be there. Tingnan mo na. Magani. Mi. Lupot baga to kanin. Ayun. Ano na pala yan? Tingnan na ba niya?
Ate, sarap. Adik ko ah. Sit up mo. Oh, Quezon mo. Putol. Paano? Putol pa yun. One, zero, zero, zero. Eight, zero, five, zero. Pero magkakantaan na. Video ko po sa mails namin. Mabigat eh. Urat na gandulo. Buhay ko. Urat na gandulo. Na umalalay sa'yo. Kinanap nila. Diniber ko yan yung proper.
Hirap kaunting pagsubok lamang at mula yung tapang nagmuwa nawalan ng pag-asa. Saan sa nagawa? Hindi yung kamay mo. Cellphone muli. Kaunting lamang Salamat, Ernie. Mamaya magkakape ko. Walang tulugan. Happy Pista. Punta po kayo. Baka di ba okay? Wala matulog po yan. Okay na po yun. Ano mo tiyan ulit? Ilang pares? Add as moderator. Alas mo na rin. Tapos, Standard. click. Yun. Sanay po tayo sa puyat. Pag may okasyon, lagi kami nasukuha na nagluluto. Kakatay. That's awesome. So batag, nabakan na. Ha? Kulbang darah na dyan? Diyan mali, nag-ulo. Ha? Ha? Itim busis. Ano ka, Dara? Bakit mo natin kung... Kasi ako natin po. Wala na dito. Tapos pa rin. No. Siyempre ito pa ako. Ba? Ba? Bakit? Bakit?
Three. Nine. Titikbak? Zero. Okay. Zero. Zero. Three. Nine. Two. Nine. One. Zero. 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 Three. Nine. Two. Nine. One. Zero. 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 Three. Nine. Two. Nine. One. Zero. Zero. Yan ko ba? Kaya lang rin nagalit ka. Kaya lang kasi rin ko ah. Sabi na. Kukulayin mo natin. Jalami. Jalami ko. Fiesta. Moment.
Kahit sa laman ng aking puso ko'y magulat parang di na mamahalay pa rin kita. Dito ka sa puso ko'y Yung dalawa na kabayani. That's awesome. Iguray! Galing! Kunin ko na, Obi! Kunin ko na, Obi! Pinapapayasan. Kailangan ko. Ay, Di ba pati nagpupulaw kaya? Di ba pati kaya nagpupulaw si Iguray? Wala na na yung si Iba yung sabi. Ata ba? Galing ulit eh. Dito lapit niya. May point lang siya. Ha? Nakatarong na lang kaya si Ay, sinasagot ko. Ay, Puso
Last masak ka po. Saka di ka pulangan. Ang natulog? Ang bilis. Alin na? Dali ah. Toyo, ano pa? Jason. Dito sauce. Tsaka, Ayun o. Ano kaya? Di magtatagal na. Papabayaran ko tabo. Beso, ano? Ilintar ka ng kalay pa pala nito. Ilintar ka mang. Ay, parang pinabang school. $1. $1. Di pa. Di pa yung mag-check. Hindi pa pwede pa na ba? Hindi ko pala kaya. Kaya na. Alsa na sana, oh. Napara ko pa. Mamarilin na po tayo. Marinig ka na. Bali mo lang, hindi mo lang. Marisol. Kanya-kanya pong style ng ano. Pagluluto. Wait lang, di pa kami nakakamera on. Ay, sus. Lagi mo dahil. Dali ah. Ewan ko yan. May mga gatong ito na. Gatong ang magpa ko. Tips. Kanya-kanya pong style ng pagmamarilin. Ganyan po ang paret mag-ano. Marilin. Paminta. Ganyan paminta. Yan lagyan ko ng ano. Ano sa paminta? Ha? Lagi dalawa rin ano? Lagi dalawa rin. Lagi dalawa rin. Wala ko rin. Wala, lat. Okay. Lama mo. Bigyan ka muna ng damit doon. Nag-awalay na damit para italit din doon. Sige na.
Bibidyo ko lang. Sige, kapag dapat kayo guys, ikot-ikot ko yung isang vlog. One. Zero. Nine. Ano? Pinagpata. Five. Yung Alibos break. Nine. Ito, ano diya? Ito, ate. Pili. Ay, dati ako. Edit. Hindi ko ako. Laurel. Laurel Siwa. Laurel Siwa. Laurel. One out. Wala ka muna doon. Eating cheese. Cheese. Sabi ko, dahan cheese. Yun, no? Maganda. Mahal namin. Munti yung pinaglahi. Ring light. Ano, hello rin. Hindi ko na tanong ito, no? Eating cheese. Ha? Ada. Udah kayak. Sisig ko na? Sisig. Inuuga ka na ito ng glitcher? Babalik ko na. Sisig. Babalik ko pag leksyon. Wala na yan. Ano, suma. Wala ko na sisig. That's awesome. Sisigan, tapos alam isa. Ano siya na? Tudaw ka dito. Sisig ka, mga lamig siya. Pibrito ko kita na di. Sisigon. Ay, oo, sukat nga siya.
Apat nga. Siya Kita na si Sigon. at ito nang kulit ka ito. At ito ko, ang siya. Ako pa yun. Patali ka. Ito lang. Pa, kiripitong tayo. Isa rin na? Tatali sila? Pabalik. Kaya ito. Nagagalaw rin. Bulan na sa ipon. Hindi na lang sa ating ulang. 5, Hindi na. 2, 7. Wala man. Ano din? Hindi na. Ano naman ni? Ano? Sige na tawagan ko na. Alis na yan eh. Ay, Ay, sakto yan. Delita. Pickles. Kakamay na natin. Malinis naman yung kamay natin. Ganun din. Milikos na rin sa. hindi. Sarap na lang. May kalamansi. Kalamansi yung... Glory, no? Karalan, ganyan yung nagpakulong natin mga tissue. Inim. Saan siya tumalun? Pabalik-balik ka lang. Talbong. Ito. Dad, just go back to. Wow, you're a singer. What is that? Dad, ipakan mo raw sa dashes. Oh, hindi. Sige, pero nakakatulong ko ba? Sige. Sad. Sad na, sad. So even cheese na nakakatulong. Ako dati, ako na nakakatulong.
Karton. Plastic, susanay sana. Hindi oh. Pero kanto to, ipagkudasan na sa kanton. Malulutuan. Nalon mo na. Pabuksira pa ako ah. Rino. Rino. Kamu senang diri no? Grabe no, dawa. Dahil po yung doon sa tingnan mo sa paso. Baka na ka bagay na. Hindi, mga egit, pagod mo na tira ng buong na bago, ilalawas. Viste. Mga baso na rin sa kagayon. Tapos yung Dalawa lang. kapag pinakabait lang kayo. Man wala kang lupan lang. Ano ba kayo makasama ko na sa bago? Tingnan ko naman ako yung magkasama ko. Ito mo yung kamay natin. Nagkakaunaw sa akin kasi. Hindi ba ako yung Ito. Kurang sana mo pagpipilahan. Opo ka, ay pa ito. Ninja. Pagpipilahan. Ay pa na sa opo ka, butsin niya. Dapat yun. Hindi ka dyan, bilang pinakalang ko na. Pagkagawa pa sa araw na naman laman ko bukas. Ito na ni. Pero apag adya pa ang nagkakawag nga pagkaon. Ako pa na pa. Ikaw, di mahugas. Comment? Si Bara. May buksira may. Wow, you sir. Nauupa ko marami. Dad, Ito yung gusto ko nagbabagal. buksira. Si Kuya Rene, kahit pikit na mga mata ko, gising pa rin. Goods pa. Yan, salamat Kuya Rene. Yes, Happy Fiesta, sabi ko niya. 4. Ano din si Romel Asbi.
Shout Yung out. jacket na yan. Oo. Sukot sa rin ang ginamit. Tutukukan tayo kung bakong salita. Bago yan. Yun, mawin, tuloy na nga. Tapos, pupunta naman. Kapapan ko sa Aksa? Ha? Adi asar adi utang. Saan? Bakal mo. Laurin. Pera. Tira yan. Dak. Tignan mo wala. Ano? Tapos na yung movie? Tapos na yung bukaan? Ha? Sabi nila yung basta. 15 kids. Hindi po pala tadi. Gusto ko ako. Masang kaya dapat balita na Ito na tayo ng saging. balita. Wala yung cheese. Okay. Ewa, di ko nasagtan ng ano. Okay. Okay. Kapag sinabi, Filipino. Hindi ko ba? Yes. Okay. Lalagyan natin ng ano. Cheese yung calderita. Yan po ang nagpapasarap sa calderita. Yan, hindi tapos na yung iba. Mas pag-ubalo pa, binda tayo. Yeah, pala yung natin dito naman. Hindi ko naman na iyo. Mamaya. Pangyalan, hindi mo pwede. Mahimik na. Dapat yung kanbot Mahimik na. Mag-inom. Sorry ko lang ito patawan ko. Pagkani. 2, 6, 6, 5, Ako na oras, alas 12 na. Ay, di ba? Alas 12. Amak si Siri. Nakangapag. Wala nga mag-aiyak. Jen. Okay na mga dyan. Jen. Wala sabi. F
Tulungan tayo na. Parang maugnaw. Ano mo? Tigbakan ka na ano na? Electric fan? Ano? Nagsarap. Pinda to? Ako ko lang picture. Pag ikaw eh. Punta ka na sa sticker. Ako na ano? Matamis. Ako dito. Punta ka na sa sticker. Punta ka na sa sticker. Thank you for coming. Hindi ako diba? Nagputos ko. Natutulak ko. Hindi doon. Mama. Ay, pag ikaw yan, thank you for coming. Ako na sa sticker. Ako na talaga dyan. Para sa mama. Kasi sabi ko, ay, nakasago ka na ba yan? Pati at napalag ko na. Hindi mo na. Hindi na. Ako subukan. Matamis na. Hindi, akala ko yung buko. Hindi, nakainit na din. Doktor, dito siya rin mo. Ako ko rin nakapagpupunta. Ay, gabi. Ano yung plan mo na ito sa gatas? Makatutulong natin. Ano yung plan Ako talaga yan ah. Pagkayang paper plate. Sila dyan mo nakagawa sa plato kasi may kukuha o no? Ang karoon ko. Sabay ko ano sa kanan. Sarap na ba si Ani? Sino madala ko sa electric fan? Kaya kasama ka po. Boss. Pugutuan pa na yung pagsitin sa karne. Di ba? Kaya ko ba na Pwede ko ba ganyan ni Boss? Nagkakaroon ng kami kasi sige na ako ba? Ay, pwede ba na ako sa ating kasi ko sa basaan ng madaling. Na pag pinakit natin, kumaingan na ako makakuha na sa talagang. Yan, nagkakaroon ko katawang si nagkakaroon ng kanyang makayanin. Nagkakaroon katawang si Ria ang Kaya dapat pagkakita ng karne. ako na ni Sir. Oo ah. Ay, di ba nagmula talaga kasi? Hindi na bayad ba ito? Tagasati, 30. Opo. Ang mula na lang natin yung butang sa ito mo. Galason pa rin nga nun. Pwede pa pagkarasin. Pag mo nagwala.
Batak pala nito. At ang kaupit ka rin sa iyo. Nababang ako na natin. Kita na, bubulta ka na. Para namitan ko kung para namitan ko kung paglaw ko para na wala din din. Paan. Dali lang sa mga. Nakutok ko, hindi ko Brazil. Dito na po. Dapat mo na kanin. Kita. Diba? Well, to be 175. Ato ah. Ano ta? 175. Huwag mo na ako ka. Dapat napapapapal. Sakto mo gamay EJD no? Dapat naman. Salwa na po. Salwa. Salwa. So, kung mga mga nakarayo ko, pati ko, ano din ko, mga planggana, yan, nakarayo ko. Ako kan color blue, green. Ikaw, malinig na. Pinilay ko. Malinig na niya. Pare, kaya ako ka picture, yan ko ba yan? Pare, kaya? Ako ko kung ano ka din. Nagyasik. Yes. Oo, ikot yun na ako. Yeah, ako na lang picture nila yan. Kasi kaya style. Gari wala na rin pa nabababad sa water. Kuya ka. Nato kaya namin ang iyang panigan. So, kaya speaking ng kwa baga. Ito ba ito? Kaya speaking ng kwa. Card. So, card. At kung ka sana stage. Ito talaga mo stage. Yan. Sakto. Sakto ka sana. Ika ako. Ako sa lima parang sa sapatos. Mga tika ako maglalakad na ukay-ukay. So, kasan. Hindi ko alam. Para yung ako, appear na one way man bayan sa video. Pinagdantan ni ako. Tawag yan, hindi mo nakakainig yan. Matawo, mainit. Matawo. Awa naman. Pagluwan mo na, wala mo ba namin nagbabay? Nag-open kita. Mga ulang nag-open kita. Ano din? Nag-open kita. Saka, ang mga kawasan si Prepare Pamagkaya, dapat sipahin. Araw ko daw, wala dapat ipuntusan. Ano ba magkikita yung pamagkaya? Oo, malimig. Malimig. Kami, kung panahon na, araw na lang, binagpap na. Kaya, araw lang ganyan, iba, sabi na naman, magkaroon ko iba hindi. Ay, Isus, tanto. Uy, bago magsulo. Ay, tanto maya talaga. Apay na rin na. Pinag-iipit na na. Kulang sa iya, masarap ko na nakahula sa nakasabilid. Kaya, magsasabi na yan. Apay na rin na. Pag-tumikulang na. Yung magtapat naman. Maglupa ng umay. Uwi, magtapat ng lupa. Nakbayan. Uy, gawang best. Ay, kapay. Kaya magawang naman nakatlo, masukukin, magpailit, kapay sa kamo kayo. Magkakatyawan. Kamang rin lagi sakit. Nakalabot naman yan sa pagkip mo. Ay, ano? Pagkalabot na. Ikaw na naman ipag-ibrando sa bagay ako mo na yung kamay. Ikaw na nagpailing na kasyon. May pailing ka sana na kasyon. Hindi pa nalokon. Hindi pa kakaliton. Para nalang ka katrukan ko lang. Hindi na kaula kami. Pailing na ikabalo. Gimna kabit, gimna kabit.
Magpiprito pa ako ng ano, saging. Kahit pigit ang mga mata ko, gising pa rin good. Goods pa. Salamat. Magandabay. Salamat Kuya Rini. Salamat din. Ronel. May? May? Wala, kape. Kape kita. Pero, saan yung masatir mo, ma? Saan eh? Hindi ako makakatin sa ano. Binyat, bukas. Hindi makaligo. Ayaw mag-isip. Sige na nga yan, miss. May man nga yung pagkuha. Panyero kong kami. Nagbayad man na yan. Ay, ata! Ay, ay, taking. Aroganto. Ay, di talaga nga kumito. Kanto nga ni. Yan po, nagdalaga mo na gano'n ng kanimo, ya. Ako ka naman nagdabit. Di wala ko din. Ay, din. Wala naman, arap ka na ba? Sabi nga ni Mara, nagdalaga ko. Sabi ko, pauli na kami. Pauli na kami. Ako sa kinuha. Para ako, i-eval yung magsasaliriya ka sa nakaya. Walang niya ka mga kausan. Kaya, kakasalayin ka na. Babayin ko na, babayin na rin. Pauli na kami. Sabi na ni Mara, pinagyan mo na nila. Kaya kanto sa kanto sa pwede sa parang kahit. Thank you naman. Dapat ang mga Nagsasabay kaya kasalya. Ano ba, tog, sumuha ang pang-system. Kaya siya pinigyan sa mga kausan. Subang iba yan, parang po siya pinag-ulto. May yung mic. Sabi nga na eh, sabi niya nila, Nagbibidyo. ano na naman yung subay? Kanto, ana, rane ko na may ano rin. Sabi na yun sa nanay. Oh, Tama dali. Pwede na rin. Hindi na kita sa
Ganun mo ra. Ganun mo ra. Parang video. Ang ako na yung profile niyo ba kailangan ng kulay blue? Hindi, si Chris. Pag nag-comment ng gada niya, agkanayan agad niya. Kulay blue na yan. Pinagano mo na? Pinagbuta. Moderator. Pag nag-ano yan. Ikaw mo ko nagkaabay ito mga naganatanong ko yun. Raw na mula. Documentation. Sabi na kami, pag-aral ko niya, butangan, dali ka naman sila. Dio, dapat ang ganda mo. Dapat ang ganda mo pa, Dio. Ano lang gusto mo? Mekas. Ikaw mo yun natin. Yawa natin. Kaluwi mo. Uy, doon na ba yan? Sukat sila lang lang kayo. Yung hindi mo po. Init ko kape ay mi. Pero hindi pa man sila lutuan sa init. Ay, Dahil na tayo mo. Sali mo na ka. Ikaw ko mo na kay ilan. Ano, takore. San mo na luyo? Sabi si Jamil. Nine. Ikaw ko mo na sa paper. Ano kung babay ko sila sa tabay niya? Nag-iwag mo ko tayo. Ha? Zero. Bakit mo kikibay lima na? Nagkira pa lang, eh. Nag-uuban na pa ng paglalan. Ito, perdi. Ito, perdi. Ako na hindi kami. Para na-realize ko na. Nagkaroon ko ba hindi ko lang pag-bulate ay pag naroramahan gumawa. Nagtutugan na, di ko sabi di ko gigibay. Pag naroramahan gumawa, insa. Makakabot ka sa One. uban mo kikibay. Seven. Ay, Six. Yung mga bata po kasi. Five. takot-takot man ka. Two. Anay. Piniprito ko na yung ano. Yung saging na nilagay sa higa. No? Hindi na na yan. Yan sa
Ano gagawin tayo? Sasap? Minus 10 na lang. Ilang kumakit sa lagi. Sana to. Wala ko ng kasalanan talaga. Ano lang may yung Karena pati kita kaya tayo kaya pag-guest. Lahat. Ito yung kaya tayo pag-guest na natin na nga po. Kapag natin natin binakasakit. Kaya nagsabi na ako. Nagsabi na ako. Kaya rin yung kaya naman sa Pero importante ka din mo na. Bulat, tapos kulang kita bulat. Kumanda ka pindara. Ay, pasigilan na. Girl Scout talaga ako dama. Walang panahon na ako pagkasapaloy. Pero ay Girl Scout. Girl Scout ang pinagkaroon iwan. Third year. Pagka ako darang extension nung tag hindi ako mag-third. Yeah, po yeah. Me, Hi. tira mo na dyan. It's awesome. Kaptan mo muna. Grabe. 9. Abay, nakapanay ko. Tug ay kung saan sa namin. 4. 0. 9. Pag-isong pagkakaling alas 3, ano ko ba yung sa nagpapay? Ay, kita. Kami po nakanta ko. Oo, Reda. Hindi, matigalas pa pagkanin sa tao. Kita ako. Hindi ko pa rin yung bala sa kawagkagat. Hindi ko siya esperas pa sa kanya. Inis na dapat talaga yung kami. Inurog ba? Kita nagsabi na ako. Pero mas lugar ko may kapag
Di talaga rin mo matatasa lagi. Ako na suma. Pagtama ko kaya. Kaya nagsabi na ako. Naghahanap na ako. Imbis na nagbababing na ako palagin. Ikaw na sila naghahanap. Kaya nagsabi na ako. Opo. Pupunta po si Kuya Noli bukas. Dito po sa yung Team Paway sa amin bukas. Happy Fiesta. Sige po, punta po kayo dito. Sabi kasi pag may nagbati na Happy Fiesta, kung saan sasabihin, punta po kayo. Sabi ka niya, Yami! Sabi ka niya, ang ingay ng pipe. Sabi ko, Alburet, ang ingay ng pipe. Pero, madaling na, stop. Ano ba, Adel, may kulang ng student? Ingat sa na yan. Ano? It's awesome. Ikaw ba yun na? Tulog ikaw. Hindi ka lang naman dali mata isin mo. Mauusan to ma. Huwag maaon ka. Arang kadahon ka mga kuwa. Huwag maan. Ramrag pa sa baka mauusan na. Isin mo kung tayo dali nag-iyan. Sino ma? Baka ramrag pa sa naubos na usan to mo. Nag-float. Ha? Nag-float si Ethan sa road. Ikaw sabi niya, mas okay na mga amoy niya ba? Ito na ba lang may aabot sa na ayaw yung kita. Diba? Ipagkain siya naman pala nito. Unang bakit pag galing ko, galing pili. Ang kaya sabi naman, nagwa, sabi naman, silbar. Ako lang ito ka nagkisilbar naman, wala ito ka makawa. Kaya hindi nga ni Adi na nabat. Oo. Basag. Hindi, isa na may yun si Ab. Kasi papa nag-isip ko siya nga.
Nakababay ako saan. Parang ba baga? Ramo. Uwi ka, uwi. Araw ka ito ay parang nasa. Pero uwi din sila na. Yun. Uwi, mga gamit ko pag ako ka-uwi. Parang nag-uwi. Ikaw po siya na gayon. Baka may mga nito na. Daw pala na pero so parang atong nangka nacho sa kuya price umuwan lang kala ko nagpunta sa nakiwin o ang sensitive mi ko no given mo na ikakap na baga Pag mati ang may set na karula ko sa timer. ang antay atli ganun mo sa timer kasi ko wa dito sa ay mag-unlimited tayo sa taon si sa to bagay Erika sa to above sea level ganito tunay na ito so kapag na nato ay si parang Uy, taman na ni mag-survey. Sasabog ko na ako. ay ang kaliani ako nagpapa-offer sa pang-something parang mas madog ka sa schedule mo kasi nanoboy lang ko ang nahihirapan na lang ako ng baboy na sorry talagang baboy na Ano? sa talamis kaya sila baga muna ko sa talamis sa baboy pag talaga yung that brass one kaya pag-shalas ng kola Nag-aalap sa compound. Nagpinabigyan si nagpa-practice. Practice man. Ako pa. Nag-skillan mo na. Ako pa, doon din ako nag-bedroom. Di talaga ako nag-explain lang. Pag ako, hindi ko kaya sa mga palit sila. Para na pati na lang. Ano pa pa, ma? Jawakan mga sila. Papa. Ayaw. Kung asa Dixie. Noy! Mapinrito pala sa buwa. Patatas and carrots. Tuon na. Basta na ninyo. Ano magana? Kasi Ayan. 5, 6, 8. Sana. Baba. Pareho kami sa supong ngayon, ma'am. Magkayo ba siya na sa lista corner. pwede pa tayo.
Maybe the next cheese. Ay! Baso-baso? Agpabaso sa iba? Dodong, yo, shout out. Shout out po, Dodong. Salamat po sa panonood, Chris. Saan po kayo sa Cavite? Pumupunta kami sa sa Cavite, sa Tansa Cavite. Kapatid ng asawa ko.
Di ka sa bro itong tabi ah. Ito po tayo sa atin. Gusto na yung ano. Gusto ka na rin na natama. Tapos ka mo uda. May. Sabi siya lang muna baba. Panginoon sa iyo. Susunod ka rin. Sa tanakala si Kaya kami ko naman. Sabi ko ito ano kayo dati ay. Ang diba ako sa klaseng nagsasaluan. Isira ko at ano ngayon si Ali. Kuya ka daw na isira ko. Kapag ka na inimisa mo, pinanta niya. Ay, bayan na! Ay, yan lang ka. Daro mo yan to ako. Yan kung saan pa. Ah, okay po. Las Marinas po pala. Ay, hindi ako kalulo ay. Maganda lang ang pinalo. Ay, hindi kaya ako kalulo. Isip ko siya. Ate po siya ito. So yan sa mga nagano. Bakit? Wala mo pag-ako. Kasi na wala naman na ako.
Hindi, my God. Ako ba kung may chance sa mga ninyo dati? Ako pinagdira ko na yung vlog. Dahil ito maninig sa matulos eh. Puta. Tapos ang kamura rin ang mga training ko siya. Yan ang kasi sa Facebook ko na. Hindi pa manila ba ako sa family ko siya sa nagdara ko. Yung mga edit ka ko siya ako sa maski sa ibang sa ibang dahil makaabot sa lugar sa lugar dati kasi parang hindi ko kulay na sa eh. So dahil ko sa mga yan ang nag-iibot ko kaya kami ko maski kaya na kaya na pag-uwan wala akong naamuya mo. Kaya kalibawa, hindi ko na papatid. Saan ka kaya kumain? Saan ka TikTok sa mga bayad ko na? Kaya, halimbawa, 2,000. Kaya, 2,000. Saan po yung video mo? Sinihilan ko. Oo, saan yung baon mo? Ako sa nagpapis na ang tali. Saan ko daw sa atin? Ang animation sa video. Eh, ang nagkato ka niya sa video ng 50. Sa mga delivery ng 50. Sa mga video niya, mga picture pa. Lala ko pala. Pinaparin ko yung pala doon yun. Nakaupa na doon na yan.
buwan. Tingnan ako din natin. Sakit. Stop, lutang mo tingnan Kape po tayo, kape. Kumusta yan? Maray ka din ma. Ay, di ba dami? Saan sa nang gilid yan eh? Saan sa nalababo? Saan sa nalababo? Wag mami. Ano po? Sige na to, pinangang ko lang. It's awesome. Prinito natin yung tapak. Ilalabas natin yung mantika. Wala talaga. Manifesting talaga. Manifesting outing. This is that before. Yeah. Dagat is the key. Si Jason talaga din pinatunan. Daw ginagawa mo sa school. Sa magalat yan. Nagiging masugot yan. Ipritoyin natin yung sisikil natin bukas. One, 5, 2, 3, Sa ating gilid. 9. Wait lang musik. Sabihin ko, hanggang sa tulad yun, sa tulad ko nga nagawa.
Dito din ka na namin, Tati. Siguro dati pag-freezer. Dati ang sa shader siya. Bawat dati. Nakrot pag-freezer. Kaya, bilang nila yan. Abangin mo nyo ninyo! Abangin si Papa! Nag-health na baga. Abangan mo si Papa! Baka na-health na. Wow, really? Ako daw siya table. Pagkama? Pagkama? Hindi ko lang. Ikaw na pa. Awesome. 2, 9, 0, 5, 5. Di sana mag-activate doon. Sabi sa isa. Naghahabulot ko yun. Hindi na kaya ako nagulong ko Sabado eh. Ako rin naman.
Walang tulugan po, Kuya Rini. Yo, yo, yo. Mag-reduce daw habang nagluluto ka. Okay na ito regalo? Hindi pwedeng mag-inom ng reduce. Malamig tapos nainitan yung katawan. Noy? Mapapasma. Okay na yan, Noy? Sabi ka naman, Noy? Noy? Sarap mga basuran sa ating. Even sorry,